welcome to today's video. Today, I will share to you ang pumukaw sa akin sa Walgreens. So, ang mga makeup na brows. Parang meron na siyang highlighter. Parang wax to. Tapos, may powder highlighter. Ang ganda. Ganda siya! Pwede. Pumukaw talaga ng attention ko dito. Kasi, ang mura niya. Actually, ito is $4.50 lang. So, hindi na sulit. Wala namang kwa-question kung mura o mahal ang eyebrow gel na gamit nyo o kung ano pang lapis yan, di ba? So, magbabrow mascara na tayo. Ang nakalagay dito, brow and lash gel. So, pwede sa lashes. Pwede sa brow. So, and two-way siya. Tipid din, di ba? Tignan natin kung ano naman nagagawa nito. Kulay black to eh. Oh my God. Bigla ako natakot. Pero, kailangan alalay lang ang gamit, mga mami, kasi parang mascara siya. Medyo malaki yung applicator niya. So, pag meron sa atin kasi mga maliliit lang yung kilay. So, aalalayan nyo lang yung lagay. Tapos, ito yung brow sculpting pencil na. Try natin. Maganda yung kulay niya. Medium brown to eh. Parang tatlo yung kulay nila eh. So, maganda to, no? Kasi, pwede rin sa kikay kit. Mayroon na siyang spoolie. So, next, mag-eyeshadow na tayo. Wala silang
eyeshadow primer. So, titignan natin kung gaano ka-pigmented yung eyeshadow niya. So, wala tayong. Yung eyeshadow niya, merong cream style. Itong side na to, cream siya. Itong 4. Tapos ito, mga powder. Wala siyang pangalan eh. Wala siyang shade name. So, light golden brown, parang ganun. In fairness, kumukulay siya agad. Ganda yung kapit niya kahit walang eyeshadow primer yung aking lid. Okay siya. Hindi naman bihira ako mag-eyeshadow. Never talaga akong nag-eyeshadow pag lumalabas. Bihira lang. Minsan one shade lang ganun. Just neutral color para binobronze ko lang yung eyelids. Kasi hooded eyes ako eh. So wala akong crease eh. So nag-i-invento ko ng crease. Para magkaroon siya ng illusion na meron akong crease. Then mag-contour na tayo / bronzer. In fairness naman sa bronzer na maganda. Ayan, ito na rin gamitin natin sa ating nose line. Mag-illusion na naman tayo ng konting katangusan ulit. Mag-blush na tayo bago tayo mag-highlight. Pink yung kinuha ko kasi parang dalawang shade lang siya. Isa parang coral pero parang galit sa pagka-orange. So, hindi ko siya kinuha. So, sa ibabaw ng ating... So, tingin ko pag ito yung ginamit nyo, kahit di na kayo mag-highlight. Siguro i-highlight nyo na lang ito. Pero yung dito, parang, kasi may kinang na siya eh. Ako, hindi kasi ako masyadong fan ng mga makinang. Kasi once na nag-oily na yung face ko, panalo na ako sa shine, di ba? I-highlight na lang natin yung ating T-zone. Hindi na ako maglalagay dito. Gusto nyo ba maglagay ako dito? Maganda siya sa... Sige, try na rin natin. Para sa ekonomiya. Try na rin. So, now, mag-lipstick na tayo. So, dalawang yung shade natin. So, isang slip over at isang bust line. Bust line. Parang mukhang mamahaling pag made in Germany. So, ayun yung kulay niya. So, parang ang gagamitin ko na lang siguro yung red para kitang-kita. Good luck. Hindi kasi ako nagagantong kulay pero tatry ko. Sinabi ng lipstick ni Rosana Roses. To complete our look, of course, lagi ko sinasabi, we need to use our setting spray para ma-lock in yung ating makeup. Para hindi masayang effort, as I said. Para ako nag-spray ng alcohol. Amoy alcohol siya. Hindi ko gusto. So, that's all our C.Y.O. products. I hope na nagustuhan niyo ang ating review and I give my honest opinion about it, yung gusto ko at hindi ko nagustuhan. So, I'm sorry sa hindi ko nagustuhan but I think most of all the products na nilagay ko sa aking face is nagustuhan ko naman. So, thumbs up naman siya. About 10, siguro mga 8, ganyan. Kasi very, very light lang naman yung aking side comment and about the price is very affordable. So, any suggestion, again, comment at impression nyo, kung nagamit nyo na ba to, kung ano masasabi nyo, please don't hesitate to write down below your comments and please subscribe if you're not a subscriber yet. So, thank you for watching at sa mga mami, nanay, ina, mama, nakagaya ko, mabuhay po tayong lahat and hope you stay beautiful every day. Thank you for watching. Bye-bye.